kaya guys, maglilinis na kami dahil tapos na ang aming pagbibenta. Ayan. Shout out kay Ismael, ang aming tagalinis. And si Barak. Nagta-typing siya guys kasi magsasahod na ang mga empleyado. Okay? So, ayan, nagpunta, nagmamap na kasi tapos na. Si Juliba. Ayan. Hoy! Ayan na guys, ito yung lugar na saan busy kami. Tapos na yung pagluluto. Ito yung lutuan namin. Ito. Yung lutuan namin guys. Ayan, naubos yung mga luto namin. Ayan yung papaitan. Yan na lang yung naiwan. Ayan si Pitmalo, nagmamam. Ayan, so nagtatapon na kami ng basura. Tsaka, ito naman si Richard, ang aming chief cook sa umaga at basurero sa hapon. Kasi siya yung magtatapon ng mga basura. Ayan. Yan na yung gagawin niya guys. Magtatapon na siya ng basura. Ayan. Diba? Malaking baluga siya guys. Baluga. Ayan. So ako naman, ako yung nakatoka dun sa may cashier. Kaya lang, kailangan kong maglagay dito ng mga ayan o. Yan, kasi naubos yung mga drinks namin, pero marami naman kaming stock. Yan. So, ayan naman si Ray, ang aming Chief General Floor Over Manager of the Philippines. So, ayan na guys, maglilinis na tayo. Okay, magmamap pa tayo dito kasi kailangan maglinis after ng pagpipila. Ako naman, ayan, magmamap, kailangan magmamap. Tapos, muntik na mawala yung baso, makalawala yung baso yan. Bukas ay sa linggo. Linggo na naman bukas guys. So bukas linggo. Ganun pa rin naman ang gagawin natin. Maglilinis, magluluto. After magluluto, magtitinda, maglilinis. Ganun pa ulit-ulit lang naman yung gagawin namin dito.
Asa na ka sa ate? Sana kaya siya? Hala, patay kayo dyan. Bago pa naman yan. Sino? So, ayun na guys, tapos na maglilinis. Magbibilang naman tayo ng pera nila. Kung magkano yung kikitain. Pero actually, hindi namin binibilang. Kasi, pero inaayos lang yung pera. So, thank you for watching my video. Don't forget to like and subscribe on my YouTube channel. Bisaya ko dahil. Problema nyo, dahil nagbibili ko. Bye!